plastic naglilipat. Yan. Kung sa ibang bansa po yellow, snow, dito po plastic na nagliliparan. Yan. Dahil winter na po dito nagliliparan yung mga plastic. Nakita niyo po ba yan? Ayun o. Ito na yun. Ito na yung plastic. Yan po yung mga dumi po yung nagliliparan. Hindi po yung yellow or ice. Ayan. Nakita niyo po yan. Nagliliparan yung mga. May kumakanta po dito. Magiging copyright po ako. Ayan na po. Ayan. Yan, nagliparan po yung basura. Yan. Diba? Yan po yung lumilipad dito, mga basura. Sobrang lakas ng hangin. Ayun po. Diba? Ang taas ng plastic. Malakas po ng hangin natin. Tingnan nyo po yung punong kahoy. Winter na po kasi dito. Kasi yung puro alikabok at plastic yung lumilipad. Ayan po. Ayan. Ay, Diyos ko na. Ayan na. Ayan, nag-iparang po yung mga plastic. Ayan, grabe. Punta niyo po ba? Sobrang lakas ng hangin. Hindi parang po yung mga basura dito. Ayun, grabe yung lakas ng hangin. Say hi! Napasok po kami dalawa. Si Crystal po yung kasama ko. Bakit wala pa yung service? Grabe, alikabok. Life goes on.
pababa na po kami ng service. Grabe po ang lakas ng hangin dito. Dito. Yan na po si Cristel. Naglalakad na po siya. Sandstorm ba ngayon? Sandstorm? Sobrang lakas po ng hangin. Nag-present na po siya sa camera. Yan na po. Ang lakas po ng hangin dito. Papatayin ko na po kasi bawal po sa loob ng mall.